Okay, so simulan na natin. Good afternoon, grade 12. Again, I'm sorry na late ako. Monday sickness again. But congratulations, last lesson na natin to for our chemistry. And etong topic na to, hindi ko to na-discuss last year sa grade 12. But na-discuss sa amin to nung high school ako and college. Kaya kahit papano, medyo nare-recall ko tong topic na to. Okay, so medyo madaming kailangan kabisaduhin sa topic na to, maraming kailangan i-differentiate, pero maganda siya kasi mas maintindihan mo yung mga iba't ibang klase ng ano, ng compounds, 'di ba, chemical compounds. Kaya simulan na natin. So una, parte pa rin to ng organic chemistry. Yun nga lang, ano tayo ngayon, substituted hydrocarbon. Last time hydrocarbon lang, 'di ba? Yung alkanes, alkenes, tsaka alkyne. So ngayon naman, substituted hydrocarbon. So ano-ano yung mga 'yan? Una, sabi dito, aromatic hydrocarbons or unsaturated cyclic compounds with parent compound of C6H6O. So ito yung mga aromatic hydrocarbons, sila raw yung mga nakaganyan. Diba? Mga nakaganyan or ano ba't ibang tawag yun sa mga hexagon na yan? Benzene. Okay? Aromatic hydrocarbons resemble other hydrocarbons in physical properties. They are insoluble in water, good solvents, blah blah blah. So ano yung mga klase niyan? Ayan, toluene. Used for paint. Ayan yung structure niya. Phenol. Used as disinfectant. Maraming klase yan, pero pinapakita lang dito ng libro dito kung ano-ano mga example meron. Styrene, manufacturing polystyrene or polymer, ayan yan. Ito, masalimuot. Trinitroline, TNT, consider standard measure for creating explosive. Oh, yan o. Oh. Ang kulit. So, ano talaga siya? Itsura pa lang niya, talagang pasabog na. Benzoic acid helps prevent infection. So ayan siya. Benzaldehyde is an aldehyde with an almond odor. It is used in manufacturing dyes and food flavoring. Ayan siya. Aniline is used to manufacture polymers such as Kevlar, dyes and paracetamol. Sakit ng leg ko. Naphthalenes made from crude oil or coal tar are used as insecticides and pest repellent. Ito naman magkaduktong. Pero pwede rin naman. Next. Ito, aromatic, tama. Ayan yung mga example. Ito naman, dito tayo magtatagal sa substituted hydrocarbon. Okay, yan yung mga example niya. Isa-isahin natin yung mga yan. Yung mga halide, alcohol, ether, amine, thiol, sulfide, aldehyde, carboxylic acid, ketone, ester, amide. Iisa-isahin natin yan. Okay? And then, makikita mo dyan, may mga functional group. Ano yung mga functional group na yan, Seth? Yan yung mga distinct property nila. Okay? Distinct property nila. Kagano ito, may nakadikit na halide sa kanya. Okay? Mamaya, explain natin kung ano yung halide na yon. Next, ito naman, may nakadikit na OH. So, pag may nakadikit pala na OH sa carbon, alcohol pala yon. Okay? For example, ito, methanol. Diba? Alcohol pala yon. Next, pag may nakadikit naman na, pag may nabuka naman na carbon, oxygen, carbon, ether pala yon. Kagaya na ito. Okay? Next, ano pa? Kapag may nakadikit na NH2, amine pala yun. Diba? Kagaya nito, methyl amine. Kasi may nakadikit na NH2. Bakit methyl? Kasi isa lang eh. Diba? Pag may nakadikit naman na SH, thiol pala yun. Okay? Dito naman, may nabuo ka naman. Sulfur to. Ayun o, may carbon, sulfur, carbon, sulfide yun. Okay? Next, meron naman dito,
Sa carbon, may naka-double bond na oxygen, tapos may naka-single bond na hydrogen, aldehyde yun. Okay? Carboxylic acid, ano naman to? Sa carbon, may naka-double bond na oxygen, may naka-single bond na OH. Ano tawag doon? Carboxylic acid. Ketone, naka-double bond na oxygen doon sa carbon na tatlo, sa gitna ng carbon, sa gitna ng tatlo na 'yan. Okay? Ester, ayan, makikita nyo naman. Mamaya naman madidiscuss pa natin 'to. Huwag kayong mag-alala, kaya medyo makakabisado nyo pa. Okay? So isa-isahin na natin. Again, alkyl halides, halogen substituted organic compounds are called alkyl halides. Bakit daw alkyl halides? They are represented by formula RX, kagaya nitong nasa taas. Ito kasi yung pinaka-basic eh. Where is an alkyl or cycloalkyl group and X is halogen. Example, CH tapos chlorine. Sir, ano ba yan? Ito lang yan ha. Tandaan nyo, ito si halogen. Okay? Si halogen, kapag nakadikit siya sa... O, nasan si halogen dyan? Dali lang ah. Nasan si halogen dyan? Burayin ko lang ha. O, halogen. Ayun, eto. Bahin natin yung kulay para makita nyo. Halogen, eto. Okay? Nasan siya dito? Yung mga kasama ni chlorine, eto. Okay? So, simple lang yung formula nung, ano, nung halide, 'di ba? Pag yung carbon na compound, yung may CHCH, yung pinag-aaralan natin ng nakaraan, may nakasama na fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, and tennessine. Ayan. Ibig sabihin nun, ano siya? Halide siya. Ayun, no? Bromine. Ayun, no? Bromine, fluorine. 'Di ba? Yun lang yung mga nakahalo. Chlorine. Ay, para may chlorine tsaka may fluorine. Yun lang yung nakahalo. Ibig sabihin, alkyl halide siya. Okay? May alkyl group yung methyl, ethyl, blah, blah, blah. Diba? Yun lang yung, ganun lang siya kasimple. Next, move on na kagad tayo. Dito tayo sa alcohol. Ano ulit meron sa alcohol? Meron siyang OH. Okay? So, yung mga ano dyan, pwedeng kayo na lang magbasa kasi hahaba masyado yung lesson natin. Pinapakita lang naman dyan yung mga characteristics ng alcohol, which is alam na naman natin, 'di ba? Kadalasan ginagamit as disinfectant. Ayun, no? And then may times na ano pa sinabi diyan, the solubility and boiling point of alcohol are higher than alkenes. 'Yun. Ano yung mga example? Ito. Ethanol. Bakit ethanol, sir? Kasi dalawa yung carbon. Di ba pag methyl isa, pag methyl isa, pag ethyl dalawa. Tama? I-recall nyo yung lesson natin last time. Ito, pinakita lang. Ginawang ito, oh. Iniba lang ng konti. Okay? Tandaan nyo na lang. Kapag, ito rin kasi yung topic nung sa susunod, eh. Kapag naka-double bond yung oxygen tapos may H, ethanol. 'Di ba? Kapag naka-double bond yung oxygen tapos may OH, ethanoic acid. Tandaan na lang, okay? Hindi naman ganun tayo papahirapan sa naming ngayon eh. Ang mahalaga diyan, ma-distinguish mo kung alcohol siya or hindi. Okay? Pero ano yung basic na makikita mo, may OH group. Yung functional group na OH. O, eto. Bakit propanol, sir? Kasi tatlo. Sir, bakit may 2? Kasi yung OH nakadikit dun sa pangalawa. Diba? Eto naman,
iba yung naming. Hindi ko lang sure kung bakit ganyan yung naming niya. Or dahil dito. Ay no, ketone na siya. Okay? So, but in iba-iba lang, ginulo lang tayo. Mag-focus kayo dyan, dito sa mga to. Kasi ito yung talaga yung basic na naming ng alcohol eh. Diba? Tandaan nyo lang, kapag binago, ito minsan, ito yung ginagawang naming. Diba? Pero mag-focus kayo dito sa unang dalawa. Ha? Next. Ganyan talaga yan. Alam ko nahihirapan kayo, pero nung college ako, ganyan din. Diniscuss lang din sa amin ng mabilisan. Mas hindi nga namin maintindihan, no? Kasi parang pure English na ewan eh. Diba? Tsaka pag college, hindi ka makaka-ano, hindi ka makaka-forma sa teacher. I mean, nakakahiyang magtanong. Diba? Next. Ester naman. Ano naman meron sa ester? Ether pala. I'm sorry. Ether. Represented by ROR. Where R and R prime can be the same or different hydrocarbons. Of the examples, blah, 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 blah. Tingnan nga natin. Yung ether. Ano ba yung ano ng ether? Eto, may oxygen sa gitna. Diba? May oxygen sa gitna. Ayun o. Ether. Diethyl ether. Ayun o. Bakit diethyl? Kasi ayun o, dalawa, may oxygen sa gitna, tapos may dalawang ethyl sa magkabila. Kaya ang tawag, diethyl ether. Iniiba-iba lang naman. Ano lang, basta ano lang ang tatandaan mo dito sa ether. So may oxygen sa gitna. Hindi sinasabi na kailangan pares yung magkabila. 'Di ba? Tingnan lang mapapansin niyo sa book kagaya niyan, konti example kaya hindi natin ganun ma-expound. Okay? Pero sa assignment niyo, merong part doon ng kayo yung magre-research na example. Okay, kahit basic example lang naman. Next, thiols and sulfides. Mas madaling, sa totoo lang, mas naiintindihan ko to. Sa nasa taas, thiols, SH, sulfide, CSE. So, yung thiols, ano raw meron? Ito raw yung may mga sulfur. Diba? Yung sulfide naman, CSH. Tama, ito nga. At kasi yung iba dito. Ayun o, yung R, yun yung S. Yung R, yun yung C. CS. Ito naman, CSC, carbon. Okay? So, ano yung mga example nun? Okay, pag may SH, pag may sulfur, kagaya na ito, ayan. Ano tawag sa kanya? 3-methyl, kasi, 3-methyl kasi, ang bilang mo, 1, 2, 3. Tapos methyl kasi isa lang. Okay, 3-methyl butanediol. Okay, butanediol. Next, ito naman. Tama, iniiba lang oh. Ito naman, nasan yung SH mo? Ito. Tama, so thiol to. And then, ang bilang mo ng ano dyan is 1, 2, 3, 4. May double bond sa second carbon, 'di ba? Kaya ano tawag? 2-butanediol. 'Di ba? Sakto ng leeg ko. Ito, same lang naman, ito mas madali, SH propanediol kasi nga up tatlo. Ito naman, tatlo rin. Pero may double bond sa number 2. 2 propene, 1 thiol. So, pwede rin naman palang ganun yung naming. Parang mas madali pa tong huli. Okay? Ito naman, aldehydes. Ano lang naman meron sa aldehydes? Tingnan natin ah. Aldehydes tsaka ketone. Mas madali pang intindihin to eh. Yung aldehyde, ito. May double bond na O, may single bond na H. Ketone, may double bond na O. Sa pagitan ng ano. Aldehyde, ayan, may
may double bond na O, may single bond na H, formaldehyde. Ito, may double bond na O, single bond na H, dalawang carbon. Ano yung pagdalawang carbon? Ano yung pagdalawang carbon? Ethyl. Diba? E di ano yan? Di ko lang sure kung ethyl, ano ah, ethyl aldehyde. Okay? Ito naman, ganun rin. May dalawang, may double bond na O, may single bond na H. Double bond na O, single bond na H. Sa ketone, ano meron sa ketone? May double bond na O dun sa gitna ng tatlong carbon. Ito rin, may double bond na O sa gitna ng tatlong carbon. Ito yung tatlong carbon, no? Diba? Ito rin, may double bond na O sa pagitan ng tatlong carbon. Isa, dalawa. Ito, dalawa lang. Diba? Pero double bond, may ano naman eh. Hindi, ito kasi, unlike dito, may kita nyo, may naka-single bond na H. Dito naman, wala. Ayan o. Carbon din siya, kaya ketone. Formaldehyde, simple aldehyde, blah, blah, blah. Mapapansin nyo dito sa book, hindi naman inano, hindi naman tayo inano sa naming, pinurga sa naming. Talagang pinapakita lang yung kung ano yung itsura ng bawat hydrocarbon na yon. So, carboxylic acid, balikan lang natin, mas naiintindihan ko to. Double bond na O, tsaka OH, tsaka ester, eto si ok-ok. Ano yung double bond na O, single bond na OH? So, ayan. Sa carboxylic acid, ano raw meron siya? Double bond na O, eto siya, COOH. Kaya, ayun. Double bond na O, single bond na OH. Double bond na O, single bond na OH. Paano siya niname? Ayan. Oic acid. Methyl to, diba? Kaya naging methanoic acid. Ito, ethyl. Kaya naging ethanoic acid. Ito, propyl. Kaya naging propanoic acid. Diba? Ito ilan? 1, 2, 3, 4. Kaya apat, butyl. Kaya naging butanoic acid. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hexyl or hexane. So, hexanoic acid. Diba? So, yung iba, madaling pangalanan. Kagaya nito, madaling pangalanan. Yung iba, medyo mahirap, diba? Esters. Ano yung esters? Yung ok-ok. Ayan, o. OC. Diba? Pentyl. Bakit pentyl? Kasi 1, 2, 3, 4. Pen eh. Or may iba to. Iba yung ano na ito. Ito naman, methyl. Butanoate. Ito. Ito, octyl. Pito kasi 7 tsaka 1. Ito, pentyl kasi 4 tsaka 1. So, ito dapat, ito pala yung buong functional group niya. Tama. Ito, ito yung buong functional group niya. Okay? Ito, dito lang ako natuloy dito. Bakit methyl? Eh, kasi 2 tsaka 1. Diba? Ito, bakit ethyl? Kasi nasan yung functional group? Functional group niya ay parang pares lang naman. Parang ito pa nga yung functional group eh. Diba? Pero ano na lang yan. Nice to know na lang natin yan. Hindi naman natin, hindi ko naman kayo masyadong pagtatatanungin about that. Okay? Kasi nga, hindi rin naman to naturo last year sa mga grade 12. And ganyan lang naman din talaga ang topic ng ano ng hydrocarbon. Kailangan mo lang maintindihan kung anong klaseng hydrocarbon siya. Okay? Amine. Ano meron sa amine? Ito yung may nitrogen tsaka NH2.
Okay? May NH2. Kagaya nito, acetaminophen yun eh. Diba? Wala namang binigay ng example. Adik din tong libro. So, for your exercise, ano rin yung gagawin? Encircle the functional group. Ano yung mga functional group? Kunwari ito. And state their type. Anong klaseng type yan? Yung may ganyang may OH. Anong klaseng type yung may COOH? Anong klaseng type yung may double bond na oxygen? Ganun lang kasimple. Encircle and name all the functional group. O, nasan yung functional group dyan? Ito medyo mahirap. Pero acetaminophen, no, may given na dito yun. No? Diba? O. Cockroach repellent. O, ano tong may OH na ganito? Ganun lang. And then, ito, go online. Maghanap ng dalawang example for each substituted hydrocarbon and draw their structural formula. Tagdadalawa netong mga to. Netong mga yan. Tagdadalawa. Kahit yung pinakasimple lang yung hanapin nyo. And again, babala yung last time pare-parehas. Okay? Subukan nyo ngayon pare-parehas kayo ng research. Isisiro ko talaga yung exercise nyo. Okay? Last time may minus na ng 20 yun ha. Yung chinekan ko ng week 3, pare-parehas din ang mali. Lahat ng pare-parehas ng score, pare-parehas may minus 20. Okay? So, mag-aral maigi. Hindi naman masyado tayong pinahirapan ng topic na to. Kasi, yun, no, identify lang naman talaga yung functional group. Tsaka kung anong klaseng hydrocarbon siya. Okay? So, yun lang para hindi na tayo masyadong hapunin. Maraming salamat and God bless grade 12.